dalawang kupunan na naghari sa kani-kanilang mga distrito na sa unang pagkakataon ay maghaharap at magkakasubukan. Will Aroroy's highly regarded shooting guard Tikboy Del Rosario and the combined veteran presence of Randy Contojos and Hafer Mondragon be enough to deprive Placer's perennial dominance? Or will Coach Edsel Vallena's boys and his system continuously damage any opposing team's hope of letting them bow down for the first time dito sa ating tournament? Mga kasurog, get yourselves ready para sa bakbakan ng mga heavyweights, Aroroy kontra Placer. Ito po ay para sa ating final game ng ating doubleheader dito sa ating third and final day ng ating quarterfinals. Ito pa rin po ang inyong inaabangang Ako Bicol Cup Masbate, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ako po ang inyong kapartner, Alex Madronio, or kilala din po sa pangalang Kapa Morgan. And at your service po ngayong gabi alongside with our resident basketball analyst from Iriga City, Camarines Sur, walang iba, Coach Paul Sepe. Magandang gabi sa iyo, Coach. Yes, partner, and magandang gabi din po sa lahat ng ating manonood at sa lahat ng taga-suporta nitong ating Ako Bicol Cup. Yun na nga sinasabi mo. Patindi ng patindi, Coach, yung yes, mga laban dito sa ating quarterfinals. What would it take for these two teams to reign supreme dito sa at least bracket B ng ating quarterfinals? Yun nga, sinasabi natin, itong bracket B, itong dalawang kupunan na ito, Aroroy, and of course, itong team nitong ating Placer, ay talagang very dominating yung kanilang naging performance. So, although itong team Aroroy, they lost to their first outing ng elimination. But again, kung tatanungin mo ko kung ano yung gagawin nila dito, continue that maturity na nakikita natin all throughout this league, no? Of course, headed yan dito for Team Aroroy ni Tikboy Del Rosario and Hafer Mondragon, their guest player. And of course, wag na din natin i-count down itong mga players ng Aroroy, yung mga locals, no? Itong si Mortel, of course, itong si Randy Contojos, partner. But again, sabi nga natin yung maturity nila coming off this quarterfinals ay talagang pataas, partner. So, yun ang kanilang dapat na gawin, no? Continue to communicate inside the court, good defense, ang kanilang pinapakita every time. And of course, when it comes to scoring, andyan naman si Tikboy Del Rosario for this team. So, yun ang kanilang dapat gawin. On the other side naman, for Team Placer, ito, partner, nakikita ko, all throughout this game, napakagandang sistema, napakaganda nung kanilang talagang gelling when it comes to their offense and defense. So, yun lang ang i-continue nila. Or kung may babaguhin pa na sila doon, siguro mas pantayan or tapatan nila yung mga ginagawa nitong mga taga-Aroroy. But again, sabi ko nga, the good system of Coach Vallena is talagang nandun. So, kumbaga, yun ang dapat nilang gawin dito sa larong ito. Sige, titingnan natin sa larong ito kung yun nga ang mga gagawin nila para sila ang magdomina dito sa bracket B ng ating quarterfinals. Pero ngayon, pasadahan muna natin, Coach, yung ating team standings. Okay? Yes, partner. For our quarterfinals. So kanina, yung bracket A, naglaro. Ngayon po, nasa bracket B tayo. So Aroroy with 1 win, 0 loss. Placer, may isa ding panalo. Yung San Jacinto, partner, medyo inalat dito sa ating quarterfinals. Wala silang naipanalo dito. Tama. So ito, sabi ko nga, placing na lang ito for these two teams, partner. No? What do you mean placing? Kung sino magna-number 1 or magna-number 2, papunta sa semifinals. Kasi ang talagang hinahabol nila dito ay yung twice to beat advantage, partner. Comes sa papunta sa kanila yung spot na number 1 papunta sa semifinal. So ito high stake ito para sa dalawang kupunan, Aroroy and Placer. Mag-aagawan sila dito for the top spot kasi pag nasa top spot ka, you have the privilege of having only need to win once para umusad na sa finals. Yes, yun nga, partner. And for team naman ng mga matatalo dito, number 2 pa rin. Pero medyo sabi nga natin, mahirap-hirap kasi kailangan mong talunin yung number 1 sa kabilang bracket ng dalawang beses. So yan ang ating titingnan dito sa ating quarterfinals with these two teams, Aroroy and Placer. And tingnan naman natin kung sino yung mga players to watch out for dito sa matchup na ito. Okay, during their last outings, during their last games dito sa ating quarterfinals, ito yung mga talagang nakita natin na nag-perform for these two teams. So Froilan Mangubat for Team Placer and of course Randy Contojos for Team Aroroy, partner. For scoring lamang dito, itong si Mangubat, partner, with 17.5% on average ang kanyang puntos. But again, when it comes to rebounding naman, sabi ko nga, malaki ang binibigay nito ni Randy Contojos for Team Aroroy with 9.57 average per rebound. And of course, ito nga mga department na nasa baba,
assist and of course the steals, medyo malapit sila dyan, partner. Pero titingnan natin kung ano magiging contribution nitong dalawang itong player. Of course, nakita natin itong si Froilan Magubat. Grabe yung shooting ability niya. For Randy Cantonos naman, makikita mo talaga moving without the ball, yung offense sa pinapakita niya inside the paint. So tingnan natin ang mako-contribute nito for these two teams. Ayun ang mga aabangan natin. So para mas maintindihan pa natin kung ano nga ba ang mga gusto nilang ma-achieve dito sa larong ito, ay puntahan natin ang ating CSR na si Miss Mabel Echegoyen para kapanayamin ang ating mga marquee matchup players. Magandang gabi Kapa Morgan and Coach Paul at sa ating mga kasurog. We're now down to the last game of Aku Bicol Cup Masbate quarterfinals battle between Team Aroroy and Team Placer. But before that, we have here Randy Cantonhos from Team Aroroy and Froilan Mangubat from Team Placer for a quick interview. So unahin muna kita, Randy. Dahil may isang araw kayong pahinga, what are your preparations for this matchup? Yung preparation namin para sa isang araw namin na pahinga ay nag-practice po kami as a defense. Ayan. What do you think is your role to your team for tonight's ball game? Siguro ko gagawin ko na lang best ko ngayon. Ipakita ko sa kanila. Ayan, aasahan namin yan. How about you, Froilan? Since you've win a convincing game against Team San Jacinto yesterday, what is your team's mindset right now? Sabi lang ni coach na stick lang kami sa yung last game pinapakita namin last game, so tuloy lang namin ngayon, sabi ni coach. Ayan, follow-up question. Will your team use the same system o may mga konti pa kayong babaguhin sa inyong defense and offense? As coach said, wala naman talaga wala talaga ibabayan, just enjoy the game lang, sabi ni coach. And offense will follow. Alright, good luck sa inyo mga players and enjoy the game later. So yan na muna ang latest dito sa courtside. Back to the panel. Ayan, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen, and thank you Froilan and Randy. Good luck to both of you. And looks like both players and teams are ready, coach, Yes, para oo sa nga, bakbakan na ito. Pero sige, titingnan natin kung gaano sila ka-ready by comparing the statistics of both teams, Placer and Aroroy. Sabi ko nga, partner, nakita ko tong stats na to, very almost identical when it comes to their talagang pinapakita dito sa ating laro, no? Placer and Aroroy. Points per game, 91.29 and 91.14. So malapit, partner. So Oo. sabi ko, when it comes to scoring talaga, ito yung titingnan natin. For assist per game, 19 assists per game itong mga taga-Placer at 21 naman itong mga taga-Aroroy. So sabi ko nga, almost identical dito sa mga numbers natin. Rebounds per game, 43 to 48, partner. For Team Aroroy, magandang pinapakita kasi sabi nga natin ito nila Hafer Mondragon. But again, hindi natin pwede ma-single out yung mga big guys itong mga taga-Placer, partner. Tama. Also, if I'm not mistaken, may isa silang guest player na hindi na bago sa atin in the name of Jamir Iligado na naglaro sa atin for Team Matnog. So yan ang titingnan natin. Malaki din ang contribution when it comes inside the paint, partner. So these are the numbers, steals per game. Tikboy de Rosario, grabe ang pinapakita when it comes to defense and steals. And of course, itong ating turnovers dito rin titingnan natin kasi almost pantay sila when turning the ball over 16 to 15. So yan ang partners ang titingnan natin dito sa ating ball game. Okay, dikit na dikit yung mga stats ng both teams. Wala pa dyan si Jamir Iligado na unang sasabak dito sa ating liga sa Masbate. So, will it make a difference para sa koponan ng Placer? There's only one way to find out. Siyempre, umpisahan na natin to. Let's go! This is your team 27, Ako Bicol Cup Masbate. Rocking by Congressman Sonny Bicol Cortez from Pablo Casino Park. We welcome you everyone inside of the level scoring court for our quarterfinals. Double handle matchup. Our second game will be having Team Aroroy versus Team Placer. Let's first start with Team Aroroy. Running jersey number 9, Hafer Mondragon. Running jersey number 16, Dick Boyd and Rosario. Running jersey number 36, Arjan Battle. Running jersey number 20, George Eguzo. And running jersey number 49, Ronnie Condopos. And for the first spot for Team Placer, running jersey number 4,
wearing jersey number 40, Kenneth Brillo. And when the officials were spoken, Kushi Pedro Farol. Number 1, CJ Sanchez, and number 2, Donald Cortez. This is the Amigo Cup Masbate Quarterfinals. Atin At yan po ang magiting na tinig ng ating Coliseum announcer na si Mr. JB Salvedar. At nandito pa rin po tayo sa Milagros Municipal Covered Court para sa inaasahang dikitang laban, bakbakang laban ng mga taga-Aroroy at Placer. At unang sumubok ang mga taga-Placer pero they failed there. And right now, it's the man in white, Canton Hoss with the ball for Aroroy. Binigay kay Hafer Mondragon. Almost at the paint, posting up against Botohan. Pumasa sa labas. Calo, binigay kay Rijoso. Rijoso tumira ng 3. Wala, rebound Botohan. Coach, kamusta ka dyan? Ito, grabe. Halos talagang I'm excited for this game, partner. Sabi ko nga, ito talagang makikita natin itong dalawang kupunan na ito as Giselle Tarosa, first 3-pointer of the ball game. Yes, yan. Drawing the first blood of this highly anticipated match-up dito sa ating quarterfinals is itong si Giselle Tarosa. Now, merong opportunity dito ang mga taga Aroroy. Tipoy de Rosario short on that follow-away jumper. And now Tarosa once again with the ball. Medyo nadulas. At he will be called for traveling. Kailangan sigurong punasan yung ating floor. Baka pinagpapawisan din na ating floor dahil sa sobrang init Ang labanan dito, partner. Oo, labanan. Magmula pa kanina. By the way, San Fernando winning over Katayngan. Yung po ang resulta ng unang game. Just in case you missed it, pwede nyo pa rin namang panoorin yun, di ba? Yes, Coach? partner. Oo nga. At ito nga, sa ating mga social media platform, no? But again, this game is a very important game for these two teams, no? Para magkaroon ng twice to beat advantage papunta dun sa semifinals. At ayan, ang unang foul, I think it will be called again against Brillo. Ayun na nga, si Brillo ang tinawagan. And now, Hafer Mondragon will be shooting 2 free throws here. Short ang unang tira. Let's see kung mayroon siyang adjustment na gagawin para maibuslo niya ang pangalawa. Medyo malamig pa, partner, sabi ni Hafer Mondragon dito. Tama. And talaga namang kung ikukumpara talaga sa mga nakarang araw natin, medyo cool yung weather natin sa ngayon. Yes, medyo cool yung weather natin. Pero mainit ang labanan. Sana safe itong ating mga taga-Masbate kasi yung kahapon, yung lindol, partner, Tama. sana safe kayo po. Oo, Lahat yung dito. center pala nun is sa Montreal. So sa Ticao Oo, sa Island, Ticao Island, oo. at na-measure na magnitude 5. Kaya talagang niyanig tayo dito. Ito, While yun nga. covering the games also. Oo nga, pero ito, tiyak iyayanigin tayo ng dalawang teams na ito, partner. Niyayanig na. Oo, Niyayanig dito na sa ating actually. laro ngayong gabi. Castro going baseline, missed it. Rebound, Hafer Mondragon. Tipoy de Rosario bringing the ball down. Against Tarosa. Fires a 3 pero missed the mark. Nandun si Canton Hoss. Basket yun, partner. That is a goaltending. Goaltending ang naitawag ng ating referee na si Edward Faraon para dito kay Hafer Mondragon. So sayang na opportunity yon actually. So that's a point for Randy Cantona's partner. His first 2 points dito sa ating laro. Okay. Merong That's tawag a foul, partner, on That's a Kenneth foul. Brillo. Oo. That's a second foul. Ito, papalitan dito si Kenneth Brillo. At ito na. Oo, pinasok na itong another guest player for Team Placer na si Jemer Ilegado. He's a notable player, partner. Hindi sa iba na sa atin dahil sa last leg, which is the Sorsogon leg ng ating liga, ay napalaban sila sa quarterfinals, actually semifinals doon, ano? Yes, partner. And that's the first 3 launched by the Aquaman, Tipoy de Rosario. And getting back to Jamir Elegado, yun nga, nakapaglaro siya sa kapunan ng Matnog, kung saan he played very impressive. And right now, he wants to,
Sabi nga, Rejuvenate, magpapakilala, oo. magpapakilala ako dito sa Masbate. At yun, magandang drive on Elegado at naka-foul doon itong si Hafer Mondragon. And Aroroy is now leading by 3 after that long bomb by Tikboy del Rosario. Unang tira nitong si Jamir Elegado dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate ay mintis mula sa free throw line, pero titingnan natin kung maipapasok niya itong pangalawa. At yun na nga, pasok na pasok. First point ito ni Jamir Elegado. And I remember, partner, nung naglalaro ito, no, for Team Matdog, nung napaka-intense game na napunit yung kanyang jersey. Tama. Yun din ang hindi ko makalimutan sa batang ito. Merong foul. So tatawagan dito, tinawagan ng foul itong si Melvin Botohan ng Placer. So both teams are very aggressive, partner, on the defensive side. So that's why ito medyo foul ang nagiging resulta nun. Yun, ang nagiging prone sa foul pagka talagang medyo mahigpit ang depensa. Naagaw ang pasa na yon, long pass ni Canton Hos. Pero muntik na rin, yun, nadiskaril nga at nakuha itong mga taga Placer. Castro. And now to Botohan. Missed. Rebound Rehuso. Tekbol de Rosario. Or now it's a foul away from the ball. Medyo nagkabanggaan itong si Elegado and si Calo while going downhill. The first call of our referee CJ Sanchez was a sportsmanlike foul. But again, re-review yan, partner. Titingnan. Oo, titingnan. Kung mayroon ba talaga Titingnan. So, as we look as two teams huddling sa kanilang bench. Dito, this is an opportunity for these teams na magkaroon ng short breather and talk things out kung mayroon man silang gustong i-adjust dito sa early goings ng ating ball game. Oo, and again, sabi nga natin, this is the last day, this is the last game of our quarterfinals, partner. After this, punta na tayo sa semifinals. Yung kaninang dalawang kupunan, San Fernando at Katayngan, partner, sabi ko nga, number 1 na for bracket A, yung San Fernando. And I think number 2 is Team Baleno, partner. Baleno, papasok ang Baleno. Kasi yung Katayngan is tinalo ng Baleno. So, but again, dito, naghihintay tayo. Itong dalawang kupunan po ito ay pasok na. If I'm not mistaken, pasok na sa ating semifinals. But again, yung spot, number 1 and number 2 spot dito sa bracket A ang kanilang pinaglalabanan. Sabi mo nga kanina yung term na ginamit mo is yung placing. Oo. Sino sa dalawang ito ang mapupunta sa top spot at magkakaroon ng privilege or luxury na matawis na din sila ng magiging kalaban nila. And there goes the replay. Oy, yun. Parang nag-retaliate doon itong si Elegado. Hindi naman actually sinadya ni Calo na magkabuhol yung mga paa nila while going down the hill. First personal foul, 14 foul. One number penalty. And it will be Aroroy's basketball. 6:33 ang natitira po sa ating unang frame. Inbound to Hafer Mondragon. Tekboy del Rosario launches another 3. Muntik nang pumasok. In and out yun. Now Mangubat. To Tarosa. Tarosa will go all the way! And hits the bucket. Or hit the bucket there. At ayan, anticipated yung long pass na yon. Ditong si Mangubat. Balik sa mga taga-Placerang possession. Elegado. Binigay kay Botohan. Good passing on the part of Placer. And good steal on the part of Melvin Botohan on Tikboy del Rosario on that play, partner. So talagang maganda ang paggamit niya ng size niya doon on that play. Again, it's the experience and the system ang naglalaban dito. The experience of Aroroy because of their veterans and the system na nakita natin magmula pa sa day 1 ng ating Ako Bicol Cup executed by this team headed by Coach Edsel Vallena. Yes, partner. Was a notable coach sa Cebu. I think a coach for CIT also. Oo. And
talagang ito, former varsity player din. Pero kaya alam niya yung sistema, partner, na gusto niyang i-implement dito. And meron talaga siyang pagmamahal sa basketball. Rosa will opt to go inside and hit another bucket. So maganda yung start nitong si Giselle Tarosa, no, partner? 7 points sa ating ball game this first quarter. And one of our notable player also, Giselle Tarosa, played for University of Visayas, partner, sa Cebu. And also MVP of Sisafe. Tama. So napakaganda ng record at maganda rin ang pinapakita dito. Oy, yun nga lang nabati natin. Medyo nahuli yung paasa niya para dito sa nauuna na sana na si Jamir Iligado. But then again, good try. Parang nakita ko parang nadulas na naman siya eh. I think he needs to check the sole of his shoes. Oo, at ayun nga, nakikita natin maganda ang transition na pinapakita nitong mga taga-Placer. Once they control the ball, talagang tinatakbuhan nila itong mga taga-Aroroy, partner, dito sa ating ball game. At the early goings of our first quarter, for Team Aroroy naman, partner, they need to gas up when it comes to their transition defense. Kasi sabi nga natin, doon ka magugulat kasi yung mga tumatakbo almost big guys for Team Placer, partner. Tama. So dapat sabi nga natin yung transition defense for Team Aroroy is nandyan kasi pag malaki, yun ang sinasabi namin mga coaches, syempre medyo mabagal yan, so dapat nakakabalik tayo sa depensa. So yun ang titingnan natin dito. At kasi sabi nga, but again, sabi ko nga, mga mobile din itong bigs itong Team Placer. So tingnan natin kung anong gagawing adjustment dito ng mga taga-Aroroy. Lalo pat now that napako sila sa 6 points after that long bomb na ibinato ni Tikboy del Rosario ay hindi na to nasundan, samantalang yung Placer halos maunti-unti nakakausa dito sa ating first quarter. 10-6, 4:55. Papa Morgan, Coach Paul Sepe at your service po. And ang Bicol Cup ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ang Bicol Party List. Katabang na kasunod pa, Haber Mondragon displaying some footwork there at he got fouled. So Giselle Tarosa. Oo, si Giselle Tarosa. Kung mapapansin mo, partner, talagang hindi nila inahayaan itong si Haber Mondragon na mamiesta dyan sa ilalim. Every time na kay Haber yung bola, once he attacks the paint, andun ka agad yung quick double, yung help side na sinasabi natin. So medyo dito, medyo mahihirapan itong si Haber. But again, sabi nga natin, dapat ma-recognize ito ng mga teammates siya to move without the ball para may drop pass, partner. May drop pass. Pero it's going to be risky on the part of Placer dahil alam naman natin na mayroong galaw yan si Haber Mondragon at may power pagdating sa paint. They don't need to, get themselves in trouble when it comes to foul. Kagaya ni Tarosa kanina na tanawagan ng foul. And right now, Mortel partially blocked there. And now, Mangubat bringing it down. Miligay kay Tarosa. Tarosa, inilabas kay Castro. Castro, tumira. Almost making that one, pero medyo malakas. Haber Mondragon for the rebound. Now it's Tikboy del Rosario. Binigay sa corner kay Mortel. Mortel, binigay naman kay Cantonos. Cantonos, balik kay Mortel. Now, to Tikboy del Rosario. They need to shoot now. Tikboy wants to go inside, pero he gets fouled. Pero good recognition ng Tikboy del Rosario on that switch na medyo mas mabilis siya dito kay Melvin Butohan. But again, it was stripped by itong si Castro. At balik ang bola, partner, sa mga taga-Aroroy. Walang foul doon. Oo, walang foul. Walang foul. So out of bounds lang. 4 seconds to shoot. That inbound pass was caught by the Placer team. Now it's Racho using his left. Wala. Out of bounds yun dahil nakuha yun ni sino to? Si Kalo. Oo, nasa labas na, partner. Oo, nasa labas na. But again, pansinin ko yung inbound play na ginawa nitong Team Aroroy. That's a good elevator play on that blob, partner. But basang-basa yun ng mga taga-Placer. So siguro, partner, maganda yung scouting report dito for Team Aroroy. Sabi nga natin, if you have a good system, you have a good scouting also. But again, that's a good pass. Nice pass mula kay Aquaman Tikboy del Rosario. At maganda rin yung ginawa nitong si Mortel na talagang bumaba na siya, bahala na kung sino makakuha ng bola. And good thing nakuha nga yun ng kanilang kakampi na si Tikboy for that long pass.
Elegado hitting his first bucket dito sa larong ito. That's his first field goal if I am not mistaken. Yes, partner. 3 points itong si Jamer Elegado, but the first field goal was that shot. Tikboy spins and misses. Castro now with the ball. Racho. Rosa. Binigay kay Elegado. Elegado. Sumiksik pa ilalim. Walang nagawa doon si Randy Cantonhos. Yun talaga, partner, ang talagang babantayan dito ng mga taga-Aroroy. That strong move coming from Elegado. Tama. Alam natin yan na ginagawa niya sa Sorsogon Lake pa lang when he played with the Matnog team. And now he's bringing it here sa land of the Rodeo. Rodeo capital of the Philippines, Masbate. Ito, palitan ng tao. Brillo, binalik again, partner. And itong si Escalona ay nasa ball game na natin. Ayan, Mr. Excellent, nasa loob na. Escalona, nice dish to Brillo. Oo, hinanap ko actually. Sabi ko parang may kulang sa starting five ng Placer. Ganun naman yung style ni Coach Edsel pabago-bago. Medyo iniba nila yung kanilang first five Tama. during this game. And right now itong si Escalona coming off the bench. At ayun na bumigay kaagad o nagbigay kaagad ng isang magandang assist para dito kay Brillo. And now he's bringing the ball down. Inaabangan siya ni Mortel. Doracho. And almost a give and go play there, pero Escalona will be was fouled. First personal foul. So first foul on Ronald Mortel, partner. But again, ito, nakalamang na dito ng 7 points itong mga taga-Placer. So ipinasok dito si Kent Paulo de la Peña for Aljon Calo for Team Aroroy. 9:16 lamang po ng pito dito ang mga taga-Placer. Tarosa fakes, shaking the defense of Tikboy. Binigay kay Racho, tumira ng tres at on top. Na-rebound ngayon itong si Hafer Mondragon. Mortel, open 3, bang! Gandang pasok dito ni Mortel coming off the bench. 5 points, partner. At magandang recognition din mula kay Tikboy de Rosario on Tama. that transition play. And Mortel hitting the first his first 3-pointer dito sa ating ball game. At ito, medyo nakakalapit dito. 4 na puntos lang ang hinahabol ng mga taga-Aroroy dito, partner. Oo, on that last play, Tikboy de Rosario wasted no time. Pinasa ka agad niya kay Mortel. And nagkataon naman na si Mortel open wide for a 3-point bomb. At yun nga, kaya sila ngayon dito ay nalalamangan na lang ng 4 na puntos. May mga may mga pasalubong na naman sa atin dito, partner. Let's take this opportunity to say hello and magandang gabi or happy 5th birthday kay Yanli. Ayan, happy 5th birthday Yanli Athena Orheta. Mahal na mahal kita from Daddy. Sorry kung di ako makakauwi, sabi ni Daddy. Yun kasi si Daddy, yun nakahalambitin sa taas. May hawak-hawak na camera. Mid-camera ang hinahawakan niya. Napaka-importante po. Kaya sana maintindihan mo. Yanli Athena Orheta. Go, grabing drama, no, partner? Sige, happy birthday. Happy birthday. And again, eto, for sure, happy itong mga manonood natin din dito. Again, please support our social media platforms. Rep Saldico on Facebook, Ako Bicol Party List, Facebook page, Ako Bicol Online TV, and of course, our YouTube channel, Ako Bicol Cup, at sa TikTok, at Ako Bicol Cup. Yun, talagang sa ulado mo na talaga, partner. Social media platforms natin. Meantime, Brillo hitting a 3 for Placer. And yes, maganda yon para sa Placer dahil kumabati na uli sila ng 7 puntos dito. Mortel sizing the defense of Escalona. Sumiksik pa paloob, pero dun sa pasa na yun, parang nabitawan niya yung bola, no? Hindi, partner, talaga gusto niya ipasa dito kay Randy, pero si Randy hindi ready on that pass. Sabi nga ni Randy, medyo mababa yung pasa mo. Ayun. But again, nadulas sa kamay. At balik ang bola sa mga taga-Placer. Royland, I know, that's video call goes inside and tumira doon si Tarosa.
Pero that's a miss. Merong whistle ang ating referee. Ating pinasok na din pala itong si John Mark Bughaw, partner, na talagang very silent assassin for Team Placer, partner. Kung mapapansin natin, medyo hindi mo siya mapapansin na very flashy, no? But Oo. again, he's contributing points for this team. Brillo open once again, pero he opted to inch closer at nako, nagkamali yung footing niya doon and he was called for a traveling. Nasa traveling, and hindi na nagreklamo doon. Si coach, sabi, baba na lang kayo. Talagang traveling wala tayong magagawa. Dapat tinira na niya eh. Kaya lang Medyo nag-hesitate siya. na-hesitate siya kasi ang nasa harap niya si Hafer Mondragon, partner, on that play. Pero sa tingin ko medyo malayo. Kaya lang siguro talagang he was really intimidated. And obviously, yun na nga. Tekboy against Escalona. Now, kasama pa si Racho. Tumira ng 3! Pasok! What a shot by the Aquaman Tekboy del Rosario. That's the second 3-pointer ni Tekboy del Rosario sa ating ball game. Tiningnan pa niya ang relo. Kung aabot yung kanyang tira. At yun na nga, Grabe parang na. saktong-sakto. Parang sinukat ni Tekboy del Rosario yung oras at sa kanya yung saka yung kanyang tira. Oo. Kaya sinasabi nating maturity, partner. Kung iba-ibang player, hindi nyo makalalaman na gano'n na yung oras sa ating game clock. But again, sabi mo nga, this is a battle of experience, maturity, and again, a battle of system naman for Team Placer. So tingnan natin. But again, kung mapapansin mo, partner, itong dalawang kupunan na ito, they have system dito. But Parehas again, naman maring sistema. oo. So this is not, sabi nga natin, hindi lang ito yung nakikita natin na bara-barang basketball. Tama. At Subukan. Again, it's the talent and the experience against the system. Itong Placer. De La Peña. Out of bounds. At ito, leading scorers natin for the first quarter. Tekboy del Rosario, 6 na puntos. At sa kabila, Giselle Tarosa may 7 points sa partner. Tekboy to Hafer Mondragon at the corner. Kumagitna, balik kay Tekboy del Rosario at the top of the circle against Tarosa. Shaking Tarosa's defense. Tumira with a step back. And yes! Another 3-point bomb from the Aquaman, Tekboy del Rosario. Sa third 3-pointer of Tekboy del Rosario sa ating ballgame. At isa na lang ang inahabol dito. Dito mga taga-Aroroy. Ito, double high play for Team Placer. Tingnan natin, partner, kung ano gagawin dito. Isa na lang po ang lamang. Racho will retaliate pero hindi. Rebound. Oh, si Tekboy pa nag-rebound dito. At pumasa kay Mortel. Nasa corner. Pumailalim using the baseline. At nako. It's a good drive on Ronald Mortel, but a better defense on the part of Brillo. And, That play. medyo delikado yung fall ni Mortel doon. Pero was that a clean block? Ano? That's a clean That's block, a very partner. clean block. Talaga, Oo. but again, sabi nga natin, that's a good aggressive move mula dito. Kay Mortel. Tekboy, binigay kay De La Peña. De La Peña. That's a traveling violation. Yun. You need not commit errors sa napakatinding laban na ito. I wonder kung anong gagawin ng coach dito pa kay ayun na nga. Papalitan na muna siya nitong si Randy Cantonhos. Good evening kay Visel. Ayan, Visel Gordola, Kagawad. Good evening, pati mga kasama mo dyan sa Uson, Masbate. Regards sa inyo dyan. Visel Gordola, my friend. Yan, Brillo hoping to fish a foul there pero walang tinawag ng referee. Now it's Tekboy del Rosario. And Almiñe for the lead! Yan si Tito! Takbong Tito yan! Kagaya ko yan, partner. Ito, Royal Mini coming off the bench. Maganda. Itong At ito na, nakakalamang po dito na for the very first time. Actually, pangalawa ata. 20-19. And right now, we have a report from Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, please come in. Thanks ka po Morgan and Coach Paul at maayong gabi mga kasurog. To give you the latest updates mula sa Team Aroroy, this is Barbie Floriano, your courtside correspondent. Bago pa man magsimula ang laro ay masayang nagpa-unlock ng panayam si Coach Orlando Almonte of Aroroy. Tinuturing na raw ng kanyang team na home court itong Milagros covered court dahil dito sila nakaranas ng sunod-sunod na panalo. Aminado rin si Coach
na equally match ang kanyang team at ang Team Placer. Kaya for the first half, they plan to do transitioning and stop the big men and scorers of Team Placer such as Magubat, Brillo, and Tarosa. Dagdag pa ni Coach na kahit may placement na sila for the semifinals ay hindi pa rin sila nagpapakampante dahil ang kanilang goal ay maging top 1 para sa kanilang bracket at hindi lang basta-basta magka-spot for the semis. Sa katunayan nga dyan ay gabi-gabi sila nag-e-ensayo. Sambit pa ni Coach na sipagan lang ng kanyang players inside the court ay siguradong makakakuha sila ng panalo ngayong gabi. Ito na muna ang latest mula dito sa courtside. Back to the panel. Yes, Barbie, maraming salamat. At yun na nga, at pag bumalik natin, ito na si Bughao. First 3-pointer at 5 points dito. At sa pansinin ko lang yung sinabi ni Barbie partner. Tama yun, that's a good mindset partner. Hindi pwede, porque may placing na tayo. Relax na, hindi pwede. Dapat dire-diretso yung momentum papunta sa atin. Tama. At ayun, nasa momentum doon ang itong si Steve Castro. Kaya nung huminto si Mortel, yun, he committed the foul. Alam mo, itong Bughao hitting a 3 and kanina nakapuntos with that floater. Oo. Yan ang sinasabi ko eh. May feeling ako na itong si Bughao ay isa sa mga secret weapon nitong Placer. Sabi ko nga, silent assassin partner. Oo. Na talaga gamit siya, kung titignan mo siya, parang wala lang. Oo. Diba? Tapos, pero pag talagang may hawak din ng bola, parang nakahawak ng energy ball eh. Soft touch yung tira eh. Oo. Kaya, pag makita mo siya na tumira eh, talagang mag-iisip ka. Nautic Boy de Rosario. Nalalamangan sila dito ng 4. Mortel. Against Castro. Mortel. Binigay kay Almiñe. At the top of the key. Bagsak ang dalawang malaking mama. And now, all alone is Steve Castro for the Deuce. Ito, at halos walang kumukuha ng bola for Team Aroroy dito. Grabe yung depensa ang pinapakita dito ni Escalano kay Tikboy de Rosario. Pero ganun pa man, namamanid naman ni Tikboy na makatira. Ngayon nga lang medyo malakas. At ayun, Bughao missing. Short on that layup. And Castro was there to put it back for the bucket. And ayun, for Steve Castro. Ito, munti na makaagaw doon si Escalona partner. Tama. So all of a sudden, 8 ang kalamangan dito ng mga taga-Placer. Missed 3-point shot by Haber Mondragon. Now, nasa kay Racho and kay Jamir Elegado. 6 points ito si Jamer Ilegado. Yun yung sinasabi ko partner. Kung makikita mo, yung mga big guys itong Placer, sila yung tumatakbo dito for the transition offense. Tama. Pansin na pansin natin yan magmula pa kanina. Ayun ang kagandahan nitong kupunan ng Placer. Dahil kahit malalaki, marunong at masipag tumakbo para sa transition. Yun nga, sabi ko napaka-mobile itong players, itong Team Placer when it comes to their bigs. At ayun ang kagandahan, they recognize partner talaga once they get the rebound, they control the ball, yung transition na ginagawa. Yun ang tingnan natin dito sa first half of our game. Ito naman, tingnan natin kung may adjustments itong mga taga-Aroroy dito at nagkakaroon na nga ng run itong Team Placer. For sure meron yan dahil sila pa nga yung tumawag ng ceasefire dito o ng timeout. But you know what, with Escalona manning the floor for Placer, talagang nag-iba yung complexion ng laro para sa kanila. So let's see kung magtutuloy-tuloy din yon for on the part of Placer. Samantala nga, sabi mo nga dito sa Aroroy, aabangan natin kung meron silang mga bagong ilalabas o adjustments. Oo, partner. Para ma-counter nila itong run Yes, ng mga taga-Placer. Nalalamangan na sila dito ng 10 puntos at 6 minutes and 27 seconds remaining po dito sa ating pangalawang yugto. And again, of course, kailangan mag-step up dito din yung mga locals itong Team Aroroy partner. Tama. Kasi ako sabi ko nga dati, nung first game nila is napakalayo na kung titignan mo nitong maturity nitong mga locals for Team Aroroy. So, tingnan natin kung ano i-contribute dito sa kanilang team.
Actually sila yung, kung ako ang tatanungin, sila yung most improved team dito sa ating liga, itong Aroroy. Tekboy fires. Muntik na. And now it's Escalona bringing the ball down for Placer. Ayan, goes to coast pero he missed that bank shot. Now it's Tekboy to Hopper. Mondragon for the finish. Good play on the transition for Aroroy. Napakaganda yung recognition ni Tekboy doon. Hindi niya pinilit na siya yung humawak ng bola at tumapos noon. Binigay niya kay Hopper Mondragon. That's a good double high play, partner, on the part of Team Placer. Yun ang sinasabi natin. Napakaganda ng execution nila when it comes to that double high, no? Ang nasa ilalim is si Bughaw, ang nakabantay is si Rehuso. That's a good recognition on their players para ibigay kay Bughaw yung bola. Kasi mismatch when it comes to height. Tama. So now they will be inbounding from the baseline. Let's see kung anong gagawin dito ng mga taga-Placer sa play na to. Ayan, binigay kay Elegado. Elegado with that hook. Merong foul na nakita ang ating referee na si Mr. Forinoy, Donald Porter. Sa second foul dito kay Randy Cantonhos. Okay, and again, this is the battle between the heavyweights dito sa bracket B ng ating quarterfinals. Placer kontra Aroroy. And right now, it's Elegado. From the free throw line, hitting the first one. Soft touch, partner. Ito si Jemer Elegado sa free throw. Actually, nandito na yan, nakita ko na yan dati si Elegado noong mga nakarang araw pa. Kaya lang, talagang in-reserve pa ata ni Coach Edsel dito sa larong, particular na larong ito. Kahapon, pwede na siyang maglaro dahil may jersey na siya. Pero, yun nga, meron ka daw iniintang konting hamstring. Kaya ito. Pero ngayon, dito magandang performance si Elegado. Tekboy! What an intense game, partner. Talagang yung physicality ng larong ito, ramdam na ramdam mo. Parang, naaalala ko yung pagyanig kagabi. Parang niyayanig din ang bawat banggaan dito ang sarili ko eh. Tekboy de Rosario nasa free throw line. And there goes Cantonhos. Swerte, ano? Yes, making something out of nothing. Yes, itong si Randy Cantonhos on that play. At yun na nga, that play before that free throw, counted pala yun. Counted. Kaya hindi nagustuhan ni Coach Edsel Ballena. Counted yung tira ni Tekboy. Pero ganun pa man, ang masusunod po ay ang ating mga officials. Kasi sila po yung nagpapa-implement ng rules dito sa Again, I think that's a continuation, partner. Continuation, oo. And yun, Mangubat, who was very impressive last night against San Jacinto. He launched 6 triples. Or he made 6 triples. And right now, missed yung kanyang pangalawang tira mula sa free throw line. Abati siguro, kaya gano'n. 6:52, 33-26. Placer leading. Ito, version naman ng double high for Team Aroroy. Let's see kung ma-execute nila na maayos. Binigay kay Tekboy de Rosario. Posting up, Escalona. And scoring. Another bucket for Aroroy. 13 points itong si Tekboy de Rosario dito sa ating ball game. Elegado fires a 3 and hits it. Oh, no, that's a long 2. Okay. Nakaapak yung paa. Masyado kasing malaki yung paa. Nakaapak sa linya.
Long 2 for Jamir Ligado. Another. Ito. At mayroong kiskisan sa ilalim. Ito, magandang matchup to. Partner Oo, Escalona tama. ng Tikboy de Rosario. Escalona and Tikboy de Rosario. Seventh personal foul for team foul. Okay, referee Edward Faraon explaining to Escalona kung bakit gano'n ang tawag niya. That's a second foul na Carl Escalona. Tikboy looking for a teammate dito sa inbound play na to. Nakita si Haber Mondragon. Haber Mondragon inching closer and posting up against Botohan. Cantonos fires a 3 and gets it to go. Normally, na ibabasket yan talaga ni Randy Cantonos. Tama. That a middle three-pointer. Oo, tama. Botohan fakes. Tumira. Short. Pero nakuha ni Jamir Ligado. Pumunta sa corner. Tumira din ng 3. Kapos. Ayun, talo na ng mga malalaki. Pero nagwagi doon si Hafer Mondragon. Nautokalo. Tikboy. Against Magubat. Pinasa sa corner. Walang napasahan ang si Rahuso mula sa corner. And along the way, it's Magubat gets fouled by, I think it will be, it's Randy Cantonos. Third personal foul. Ito, medyo masakit ito for Randy Cantonos. Ilan na Partner. bang Third personal third. foul. Hindi niya naman kailangan gawin niya na yung tapik na yun, pagtapik na yun. That's a, useless foul, kumbaga. But ito si Magubat, medyo malamig pa dito, partner. That's the second point dito ni Magubat on the free throw line. But again, nung kanyang unang game dito sa ating quarterfinals, talagang maganda yung pinakita nito when it comes to the three-point shooting. Pero inaasahan pa rin natin that this guy will explode sooner or later dito sa larong ito. He is our marquee matchup player for Placer. Samantala sa Aroray naman, it's Randy Cantonos na yun na nga, nakakommit ng kanyang pangatlong foul, kaya he is now sitting in the bench. Tikboy uses the baseline. Missing. Sayang yung tira yun ni Tikboy Rosario. Hindi nahulog sa ring eh. Hindi pumasok. And now Steve Castro will act as the point guard. Now that Escalona is also sitting sa kanilang bench. Castro, tumutohan. He can fire that. Pero malakas yung tira. Rebound itong si Calo. Binigay kay Hafer Mondragon. Hafer Mondragon bringing it down to Tikboy at the left wing against Botohan. Sizing the defense. Tumira ng 3. Short. Rebound. Jamir Legado. Now to Magubat. Magubat. Binigay kay Tarosa. Now out to Castro. Castro sumiksik pa ilalim. Tumira. Nag-layup. Pasok yan. Good drive and good patience on Steve Castro on that play. So ito, napaka-smooth din ang galaw nito, partner. As I watch him play, talagang at again, sinagot naman ito ni De La Peña. Yun. So that will definitely boost the confidence nitong si De La Peña now that he's back in the hard court. Magubat. Castro fires a corner 3. Wala. Nandun si Tarosa for the rebound. Working his way sa ilalim. Wala. Nabitawan ang bola. So it's going to be Aroroy's basketball. Good stop and good defense on the part of Team Aroroy. Doon sa play na yon. At ito, tingnan natin, partner, kung makakalapit dito ng bahagya itong mga taga-Aroroy. Lamang po ng 5 itong mga taga-Placer. As we get closer and closer to the end of this quarter, this half actually. Iba lang po ang kalamangan ng mga taga-Placer dito kontra sa Aroroy. What a shot by De La Peña! Back-to-back hits! Grabe, gandang contribution nito ni De La Peña. Yun ang sinasabi ko, partner. Hindi lang dapat yung mga guest player, no? Yung mga locals dapat mag-contribute dito. Kasi nga sabi ko, yung maturity nitong team na ito. But again, ito si Castro tries to hit the 3. Ayun nga, nakapulot pa ng rebound doon. Itong si De La Peña. Tama, and now Tikboy Rosario.
Dribbling with his left, posting up against Mangubat, tumira at he draws a foul. Very wise play. What a smart guy inside the court. Itong the Aquaman Tick Boy del Rosario. At yun na nga, yung tanong natin kanina, yung experience, the talent, and everything for Aroroy, the veteran duo of Haper Mondragon and Randy Contonhos, will they make this undefeated Placer team bow down for the very first time dito sa ating liga? Yan Yan ang nga, partner. aabangan natin kung masasagot yan ng mga taga-Aroro with a win, big win. Pasok ang mga tira nitong si Tikboy del Rosario. Sabi nga natin, kasi coming from the elimination, talagang walang katalo-talo itong mga taga-Placer dito. Tama. But again, sabi naman ni Coach kanina, hindi pwede na mag-relax. Dapat tuloy-tuloy yung pagkapanalo, and kung pwede, hanggang semifinal sila yung nasa top spot, partner, for Team Placer dito. As you can see, their bench nag-uusap-usap pa. So, tingnan natin kung anong i-adjust nila dito kasi, Dalawang puntos na lang yan, puntos na partner. lang, partner, with 2 minutes remaining sa ating first half. Kung tatanungin mo itong si Coach Edsel Ballena kung ano ang mga adjustments sila o mga dapat baguhin, he will always answer, wala naman. Doon pa rin kami, we'll stick with our system. But again, you should tweak something pa rin when it comes dito sa laro natin. Kasi nga, sabi ko nga, at the late going sa ating second quarter, medyo may mga 4 shot na sila, partner. Tama, And yung tama. sistema, medyo, sabi nga natin, medyo parang Kailangan nauuga. i-tweak muna. I-tweak natin ng konti. Oo. And remind the boys na let's get back to the original plan. Gawin lang natin. Sabi nga lagi, when everyone fails, go back to your system. Yun yung structure mo eh. Tama. Mangubat from the corner. Still can hit. At ayan, nakuha ng mga taga-Aroroy ngayon ang possession. Will they get the lead back once again? Or will they tie as we get to the 1-minute mark ng ating second quarter? Missed yung tira ni Haper Mondragon that could have taken the lead back sa kanilang team. Pero ito na naman ang mga taga-Aroroy. Nice pass to the inside. Itong si Castro for Racho. And Racho was hampered by 2 defenders. Sino ang tinawagan? That's on Haper Mondragon. Haper Mondragon ang tinawagan ng second foul. personal foul. Ito ni Haper dito sa ating ball game. So dapat mag-ingat siya dito, partner. Sabi nga natin, itong si Randy Cantonos, mayroon na din 3 foul dito sa ating ball game. But again, they have because of before that foul, they have a miscommunication on their defense, partner. Kung mapapansin mo, yung cut ni Racho, open na open siya doon sa cut na iyon. Tama. Walang dumipensa. Kaya too late. They committed the foul because of that error. And now, na-miss ni Racho yung pangalawang tira. 3-point lead. De La Peña against Racho. Looking for Tikboy. Binigay sa kanya ang bola. Now Tikboy will have a chance here. Nice flyby and hits! Another. Ika-apat yan, partner. Ni Tikboy del Rosario. Good Tama. flyby move against Steve Castro. So, deadlock tayo, partner, sa 40 dito. Yun. Tabla po tayo. Talagang yun ang inaasahan natin dito sa laro nito. Dikdikan, gitgitan, bakbakan, todo the max. Pero nandun si Brillo. Binawi ka agad ang kalamangan para sa mga taga-Placer. 17 seconds. May chance pa dito na makatabla ang mga taga-Aroroy bago tayo magpahinga sa ating first half. De La Peña to Haper Mondragon to the corner now. Lagpas ang tira. Itong si Calo. Sayang yon. Kita ko yung gesture ni Haper Mondragon. Parang talagang nanghihinayang siya masyado sa attempt na yon. Itong si Calo from the corner. But anyway, good try pa din. Yes, partner. Tama, partner? So, ito, dalawa lang kalamangan. Sabi nga natin,
almost identical when it comes to their statistics itong dalawang kupunan na ito. So tingnan natin kung ano pa ang may mapapanood natin at masasaksiyan comes sa second quarter. But again, partner, this is an exciting ball game dito sa pagtatapos ng ating quarterfinals. And sabi nga natin, placing ito for both teams, but this is very important. High stake ito for them to have that twice to beat advantage papunta sa semifinals. Again, ano ang magiging epekto? Will it be a big effect for Team Placer, itong addition nila with the presence of itong si newly acquired nila na si Jamir Elegado? Titingnan natin sa pagpasok natin sa ating second half kung magko-contribute talaga siya ng todo-todo dito. So sige, dyan lamang po kayo mga kasurog. Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building,
San Roque Multipurpose Building, Buena Vista Multipurpose Building, Legazpi Science High School Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party-List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party-List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road,
Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Partilist. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partilist. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug. Nagbabalik po ang second and final game ng ating quarterfinals, and this happens to be our third and final day din dito sa round na ito. And we're happy to bring you the best action that you can get mula dito sa loob ng Milagros Municipal Covered Court. By the way, would like to thank the LGU, headed by Mayor Magbalon. Ayan. So sige, maraming salamat po. At ito, pasadahan muna natin, Coach Paul, ang comparative statistics ng mga teams sa nakaraang first quarter. Yes, partner, for Aurora and Placer. Or first half rather. First half, bench points 12-17. Nakakalamang dito. Ito ang mga taga-Placer. Pagpasok nila ni Bughao, Excalona. So maganda ang pinakita. Points in the paint. Again, Placer nakakalamang dito 22-16. Turnovers, yun ang medyo masakit for Team Arero. 11 turnovers on that last half, but again 5 lang for Team Placer. So sabi nga natin, mas nag-aalagaan ng bola itong mga taga-Placer. Bagkos, partner, ito fast break points 18-13. So lamang pa rin ang mga taga-Placer dito. Second chance points 4-2. Medyo dito naman nakakalamang ng 2 puntos itong mga taga-Aroroy, partner. So all of the 4 parameters medyo papunta dito sa Placer ang stat, partner. So maganda. Pero partner, 2 lang ang kalamangan at the end of the half. Ibig sabihin, konting adjustments lang ng mga taga-Aroroy, may posibilidad na umungo sila at malamangan nila itong mga taga-Placer. Yung mga intangibles na nakikita natin for this Team Aroroy. So maganda. Pansinin ko din itong 3-point average, partner. 36.8% sa 3-point country and 20% lang for Team Placer. So doon naman medyo bumawi itong mga taga
Aroroy dito, partner. And of course, lamang sila sa field goal with 41.7 kontra sa 40% lang nito mga taga Placer. So tingnan natin, sabi mo konting adjustments, partner, makakabalik itong mga taga Aroroy dito. So tingnan natin kung ano nga gagawin nilang adjustments comes sa second half. Patuloy po ang bakbakan ng mga heavyweights dito sa bracket B ng ating quarterfinals. Again, this game will determine who will reign in this bracket sa ating quarterfinals, who will be the top seed. Although sabi nga natin, itong dalawang kupunan na ito ay sure na itong makakapasok sa semis, pero yun na nga, sabi mo placing, sino ang top 1 at sino ang magiging top 2. Brillo against Hafer Mondragon. Tumira ng 3. Si Brillo, wala. Nakuha ni Mangubat ang bola after that tip mula kay Jamil Eligado. Mangubat and a flyby. Almost hitting that one. Konti na lang. Hindi pa nakakabuslo ng 3 dito si Mangubat sa larong ito. Yung nga, sabi ko, partner, yung percentage of that sa beyond the arc, no? So, medyo inaalat pa dito itong si Froilan Mangubat. Mortel. Binigay kay Hafer. Hafer, nakita si Mortel na maganda ang posisyon sa may ilalim. Sayang at Mortel wasn't too ready to get that immediate pass mula dito kay Hafer Mondragon. Pero open na doon si Hafer Mondragon, partner. That should have been taken by Hafer Mondragon. Itong si De La Peña, matatawagan dito ng foul for Team Aroroy. So pansinin ko, partner, itong mga leading scorers natin. Tikboy de Rosario, 17 points sa ating ball game. At sa kabila, Jimmer Eligado, 11 points, partner. So talagang yung inaasahan na scoring dito kay Eligado ay nagmamaterialize naman. Pero let's see dito sa second half kung ano pa ang mga mai-contribute na. Meantime, Tarosa fires sa 3, medyo malakas. Yan, that's Brillo skying high for that rebound. And nakuha niya. At ito, nilagay kay Mangubat. Holonjo sa triple. Wala pa rin. At they keep it alive by Escalona. Having it now. Escalona goes or drives. Pero anticipated yung pasa na yun. Mortel all the way. Missed the layup. Nandun si Cantonhos. Pero hindi pa rin. Ibuslo ang bola. Now Eligado goes coast to coast. Gets blocked by Hafer Mondragon. Nice defense. Mortel now. Sabi niya, antayin ko yung mga kakampi ko. Binigay kay Cantonhos. Tumira ng 3. Wala din. Sablay din. Ito, both teams are beginning to miss, partner, dito sa ating second half. And still, hinahanap ko pa rin yung contribution nito ni Froilan Mangubat for Team Placer, partner, na still struggling dito sa ating ball game. Oo, lalo na sa beyond the arc. Pero yon, narinig ka, partner, mayroon pang kasamang foul. Pasok ba yun? Sandali. Let's see. Ano nangyari doon? So pasok ang 3. Pasok yung tira ni Froilan Mangubat. Kaya lang mukhang tinawagan siya ng foul. Tinawagan ng foul itong si Jammer Eligado si sa Eligado sa ilalim. Oo. I thought it was narinig ko yung Mangubat. But right now we have a report from Miss Mabel Echegoyan. Let's see kung ano ang mga kwento niya mula sa courtside. Mabel, pasok! Thanks ka pa, Morgan and Coach Paul. Nagbabalik mula dito sa courtside, Mabel Echegoyan. After the first half, sinabi ni Coach Edsel Baliana ng Team Placer na hindi madaling kalaban ang Team Aroroy. Sa ganda rin kasi ng chemistry ng mga players ng kabilang kupunan at 3-point shots ni Tikboy del Rosario ay kailangan umano nilang mag-double effort. Kaya malaking tulong sa kanila ang kanilang bagong player na si Jamir Eligado pagdating sa rebounding at outside shooting. So for now, they will be consistent to their offense, still on a tight defense and ensure ball movement to create open shots and fast breaks. And that's all for now. Back to the panel. Maraming salamat, Ms. Mabel Echegoyan. And there goes Froilan Mangubat hitting back-to-back threes. At again, natawagan siya ng foul doon, partner. As he tries to contain itong si Tikboy de Rosario to receive a pass. Again, yun, nagbibigay rin to pick up na itong si Froilan Mangubat with that 3-pointer. Muntik
ng maagaw. At yun na nga, tuloy ng naagaw ng mga taga-Placer. Escalona loses the ball. And it will stay with the boys in light blue. Itong mga taga-Placer. And ayan, i-award na ni Edward Faraon ang bola. At nasa kay Escalona na. Naghanap ng magpapasahan. Nakita si Ilegado. Merong foul. Away from the ball. Looks like it's Hafer Mondragon committing this foul. Kanina ko pa nakikita ang kitkitan nitong si Hafer at nitong si Brillo. At ito. Ito. Kenneth Joe Brillo still down on the floor. Yes, medyo ano pa dito. Mukhang hilo pa itong si Brillo. That sequence. But again, titignan yan partner ng ating mga officials. And they will review that. At makikita din natin, pati na ng mga audience na nanonood sa atin online, kung ano talaga ang nangyari doon. And medyo talagang lasing pa dito itong si Brillo after that incident. Ito. Okay, and we'll just wait for the officials. Napaka-intense itong ball game natin, partner. As expected, gano'n naman talaga. Magiging physical ito. Pero we are not expecting na magiging madumi ang laro. Oo. At ito, tinitingnan natin mga official. And again, partner, itong ako Bicol Cup, Masbate, atid sa atin ni Congressman Saldico at ang ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And of course, please subscribe, like, and share sa aming mga social media platform. Rep Saldico page on Facebook, Ako Bicol Party List on Facebook, Ako Bicol Online TV on Facebook also, at ang YouTube channel natin, Ako Bicol Cup. And sa TikTok naman, itong at Ako Bicol Cup. Yun, sige, maraming salamat coach. Happy 9th wedding anniversary. Ayan, happy 9th wedding anniversary kay Coach SP Santelices and Eunice May Santelices. Ayan, so happy 9th wedding anniversary. Mga taga San Andres Catanduanes, ito pinapa-shoutout ni John. Alright, sige, John, maraming salamat. Again, Coach SP Santelices and Eunice May Santelices, happy anniversary. And batiin ko din si ang ating kasama dito sa ating panel, si Wadi John Bachiller, and of course si Coach Paulo Biñas. Coach Pau, hello po. Ayan, laging nanonood yung mga yan, syempre. And of course, batiin din natin ang ating Commissioner Lloyd Rivera, and of course Assistant Commissioner Ino Rivera, and for IMBC partner, Boss Russell Oreta, and of course Direct Christian Calleja. Ayan, magandang gabi po. Sana nag-enjoy kayo sa maigting na laban. Ito. Napakagandang away. Miss ko yung sa'yo, yung mga linya mong yun. Magandang away. Magandang away. Itong tutong ngayon natin ngayong gabi. But again, may konting lambingan lang, partner, doon sa ilalim. Doon sa posisyonan nito ni Hafer Mondragon at ni Brillo. Sabi ko nga sa'yo, kanina ko pa napapansin na nagkikiskisan yung dalawa. At yan na nga. And of course, i-explain natin sa ating mga official o sa ating mga coaches. At ano natin yan. Titingnan natin. Ito yung slow-mo ng mga nangyari doon. Sa gitgitan itong si... Ayun. Yeah, so again, that's a disqualifying foul, partner, for Hafer Mondragon. So yun, talagang disqualifying foul. Close fist, partner. So, yung medyo ito... And alam yan ni Hafer. Alam nila yan. Of course, alam nila yan. Itong mga players na ito, alam nila kung ano yung maitatawag sa kanila once na ginawa nila yan. And of course, sabi nga natin,
yung mga ganyang klaseng play, no? Physical play for basketball. Kahit sabihin natin normal partner, pero kailangan itawag kung ano dapat. Tama, tama. Sabi nga natin, rules is rules. Tama. Kailangan pairalin ang rule o rules. And we are backed by the FIBA rules. At ito. Kasi sabi nga natin, partner, ako as a coach also, I understand kung ano yung mga ganyan gitgitan or ganyan play. Naiintindihan din natin yung sa officials natin, no? Kasi pag hindi mo yan tinawagan, partner, it may lead to another scaffold or kung ano pa man nagagawin. Kasi sasabihin, di ba, palagi, okay lang pala. Pag nakita ng ibang play, okay lang pala, nagawin ko yun. At parang nawalan ng saysay ang rule pagka ganyan. Kasi ang rules ay yung serves as the backbone ng ating tournament. If you will break it by not calling those appropriate calls, ay yun nga, sabi mo, darating ang panahon na gagawin ng ibang mga players. Walang yung disiplina. Hindi madidevelop. And of course, for basketball, okay lang maging physical, no? Kasi sabi nga basketball natin, is a physical game, no? Physical, but hindi yung madumi. yung dirty play. So, although minsan may nakakalusot, pero sa atin hindi makakalusot yan. Tama. Kung mapapansin nyo po, itong mga cameraman natin, talagang mga sniper ito. At again, ito. We are trying our best. Itong Ako Bicol Cup, trying our best to give you only the best tournament you will ever experience. At ayun, balik ang bola dito sa mga taga Placer. Pero malaking factor. Malaking kawalan on the part of Aroroy. Itong disqualifying foul na tinawag dito kay Hafer Mondragon. So ayun, ang tanong ko dito, partner, sino ba mag-i-step up for Team Aroroy dito? So titignan natin yan dito sa ating ball game. Sino ang mag-fill in the shoes na iniwan itong si Hafer Mondragon? Right now, it's Mangubat hitting his third triple of the ball game. Ayan, nakakatakot dyan on the part of Aroroy kung pumutok yang si Mangubat. Pero binawi naman kaagad itong si Randy Cantonhos. Step up baka mo or baka pwede ako, sabi niya. But again, Randy is playing with 3 personal fouls dito sa ating ball game. He needs to, be careful. At ayun, being careful, meaning medyo magiging soft ang kanyang defense lalo pat. Eto, si Elegado ang nasa harapan niya. Tikboy de Rosario missing a long 3. Rebound itong si Escalona. Escalona tumatakbo ng matulin. Pero nandun yung depensa. Rehuso nakuha ang bola. Randy Cantonos humihingi sa corner. Pumeke. Pumasa. Rehuso to Tikboy de Rosario using the board for another bucket. Tikboy de Rosario, 22 points sa ating laro, partner. So let's see kung mamimaintain ni Tikboy de Rosario ang kanyang composure. Ngayon nawala na yung kanyang kapartner na si Hafer Mondragon sa laro because of that DQ or disqualifying foul he committed a while ago. At ito, heat check on the part of Froilan Mangubat, but he airball set, partner. Tatlong 3-pointer na binibitawan ito ni Froilan Mangubat dito sa ating ball game. 53-47, it's a 6-point lead by Aroroy. De La Peña gets blocked by Tarosa. Good defense on the part of Giselle Tarosa on that play. With 9 seconds to shoot, partner. Ito mga taga-Aroroy dito. Let's see. How are they going to manage this play here? Tikboy gets it. Wide open 3, pero he opted to go a little closer. Mintes, nandun si Randy Cantonhos, but he was blocked from behind. Itong si Botohan. Good defense on the part of Melvin Botohan. Standing his ground para dito kay Randy Cantonhos. Naagaw niya ang bola. Intended for Randy Cantonhos. Now Escalona. At sa baba naman, nakitaan ng ating referee na si Edward Faraon. Itong si Tikboy de Rosario ng foul. Ito.
That's the first foul dito ni Tikboy Del Rosario. Mangubat is open for another 3. Malakas. Pero napunta uli sa kanyang mga kamay. Turns and that floater is good from Mangubat. Sabi niya, kung hindi ko ma-shoot this time mula sa labas, dito sa mas malapit. 14 points na ito si Froilan Mangubat dito sa ating ball game. Mortel goes inside. Gets in trouble. Binigay kay Tikboy sa labas. Short on that one. Nandun si Canton Hos. Saving the day for Aroroy. After that miss, itong si Tikboy Del Rosario mula sa corner. Now it's Escalona against Mortel. This is just a 6-point lead. Hindi, at ayun, dinagdagan pa yun ni Tarosa. And one play. I was about to say na hindi naman masyadong kumakapal ang lamang dito ng mga taga-Placer. Pero ayan, sabi ni Tarosa, eto, gusto mo nang makapal, dadagdagan ko. Oo, may sagot ka agad. Itong si Giselle Tarosa for Team Placer. Ito si Tarosa, partner, 9 points na sa ating ball game. Grabe yung chances siya madagdagan itong kalamangan. Giselle Tarosa completing the 3-point play. At ngayon, meron na silang kalamangang 8 or make it 9. Naagaw pa ni Butohan. And right now, it's a foot race. At ayun, he lays it in with that left hand. What a finish for Butohan after that good defense. At ito, unti-unti, itong momentum partner papunta dito sa mga taga-Placer dito. Yes. At 4:08. Ayan, ceasefire muna tayo. It's an 11-point lead now by Placer. The biggest lead partner for Placer is 10 points partner dito sa ating ball game. So sa tingin mo, ramdam na yung absence ni Hafer Mondragon dito? Well, right now partner, they're still in the striking distance because sabi mo nga, itong si Randy Cantonoso also is stepping up. But again, yun ang tanong ko is hanggang kailan kayang i-fill in ni Randy yung shoes dito ni Hafer Mondragon. When comes sa bigs nga, minsan si Tikboy na tumatao kay Jamir Ilegado partner sa ilalim. Tama. So talagang for sure comes the end of the third quarter ay mararamdaman ito ng mga taga-Aroroy dito yung pagkawala ni Hafer Mondragon. Lalo pat itong si Randy Cantonhos ay playing with three fouls. So talagang iniingatan niya din yan dahil ayaw na ng Aroroy na mawalan pa sila ng isa pang big dito sa kanilang kupunan kontra dito sa mabigat na kalaban ng Placer. But again, this is just an 11-point lead partner with 4 minutes and 8 seconds remaining. Sabi nga natin, striking distance pa rin ito mga taga-Aroroy dito. Oo, kailangang pigilan ng Aroroy na umalagwa itong kalamangan ng mga taga-Placer para nang sa ganon magkaroon sila ng pagkakataon down the wire na makuha ang panalo. Mortel binigay kay Alvinia tumira using the board, yes, for Tito. Yun ang mga kailangan dito. Ito mga taga-Aroroy partner. Every time na may ipasok dapat mag-contribute dito for Team Aroroy. Yun. Let's see how the coach will manage that one. Butohan is open for that 3. Malakas. Nagagawan for the rebound. Mortel nakakuha ng bola. And right now, they will set this one up. Binigay kay Canton Hos. Bumeke. Tumira ng long 2. Pasok! Yun. Sabi mo nga, they need to step up and fill in the shoes of itong Hafer Mondragon na sabi nga natin na disqualified. 12 points na yan, partner, si Randy Cantos. At ito, balik sa 7 ang inahabol dito. Tarosa gives it to Elegado. Mahirap talaga bantayan ang Elegado sa ilalim partner. Very mobile. He can turn left to right. Meron talagang footwork at merong merong lakas sa loob talaga. A challenge para sa mga bigs nitong mga taga-Aroroy.
itong si Jamir Elegado. Ayun, Almiñe committing a foul after trying to stop itong si Jamir Elegado, going left and right and going to the baseline for a bucket. Pero ito, nasa free throw line siya. Pasok ang unang tira. Points na yan, partner, dito sa ating ball game. Si Jamir Elegado leading the Placer squad in scoring, I guess. Oo. I think humahabol din itong si Mangubat when it comes to scoring. Yes, partner. At again, sabi nga natin, medyo struggling pa rin siya dito sa ating ball game. Now, big boy. Binigay kay Canton Hoss. Canton Hoss, lumapit ng konti. Drop pass to Almiñe. Now Mortel. Balik kay Canton Hoss. Kay Almiñe. Almiñe. Nakalusot sana. Pero kapos yung tira. Pero yon, battling for the rebound. Nakuha pa rin ang mga taga Aroroy. And Tikboy launches another 3! And hits that one. That's the 5th 3-pointer of Tikboy de Rosario. At ito nga, partner, balik naman sa 6 itong Kalamangan. Yan ang Aquaman mentality. Just hit it. Try to hit it. Yeah, launch those threes. Bahala na kung papasok o hindi. And ganun din ang ginawa. Itong si Mangubat dito. Inantihan ka agad ang 3-point shot na yon. Itong si Tikboy del Rosario. Yeah, so, right now, dito sa ating third quarter, this is a Mangubat and Tikboy del Rosario show, partner. So, palitan sila dito ng puntos. Tama. 2:14 ang natitira sa ating third quarter. Palo. Mortel. Mortel drives. Umikot. Naghanap ng mapapasaan. Nope. Itinira. Witness. Nakuha ngayon ng mga taga-Placer. Mangubat with the ball. Sabi niya, antayin niya yung kanyang mga kakampi. And we'll try to set this play up. Racho. Binigay sa corner. Steve Castro. Lumapit ng konti. Ginamit ang glass. Pasok. Grabe ito si Steve Castro. Very composed on that drive, partner. Good jumper para po kay Steve Castro. Tama, partner. Now Mortel. As you can hear, the beating of the drum dito sa loob ng ating Coliseum. Parang inayanig yung dibdib ko with those grabe yung drum mga palit. beats. Oo. Grabe din yung palitan ng plays dito for those for these two teams. Alam mo kung matindi yung palitan ng scoring dito, matindi rin yung palitan ng mga drummers natin dito. Oh! Canton Hoss. Walang easy shot, kaya lumabas. Tumira! Pasok ang tres! Third ni Canton Hoss. Third 3-pointer, 15 points sa ating ball game. Itong si Randy. He is the do-it-all guy right now dito sa Aroroy. Yan nga, sabi nga niya sa pregame kanina, gagawin niya na lang lahat kung anong magagawa niya dito for Team Aroroy. In the meantime, Castro missing badly on that attempt. Mortel stops and pops. Malakas yung kanyang pabandang tira. At ito na naman ang mga taga-Placer. Escalona, binigay kay Castro. And one! Nice move mula sa baseline. Very composed. Tumira. And he was fouled from behind. So that's a third foul on Jeff De La Peña. So grabe, partner. I believe this game will go down the wire. 68-59. Meron po tayong nalalabing 42.7 seconds dito po sa ating third quarter. Steve Castro completing the 3-point play opportunity. Calo. It's Anden Calo. Binigay sa kanyang kapatid. Aljon. Holding the ball now. That's a may foul. nakitang foul. Itong si Ref Edward Paraon. That's Tarosa. That's a third foul on Giselle Tarosa dito sa ating ball game. Ito yung klase ng laro na huwag kang lalambot-lambot. Oo nga, partner. At
Talagang dapat mong tutukan ng kada play dito for these two teams. De La Peña. 10 to shoot. Binigay kay Canton Hos. Canton Hos. To the wing. Lumusot itong si Calo. Gets fouled. And he will trip to the line. Oh, sabi nga natin. That's a gutsy move mula dito kay Calo. Yun na nga, sabi natin kanina, dito sa laro ito, huwag kang lalambot-lambot. Talagang kailangan matigas ka. At yan ang pinapakita ngayon dito ni Calo. Challenging those bigs. Kaya lang, sa free throw line. Short on that free throw. Yan, partner, mga kailangan dito ng mga taga-Aroroy. Once they are trooped into the line, dapat siguraduhin nila yung free throw na yan, partner. Kasi sabi nga, chance to cut the lead. But again, hindi yung ma-under yung oras. That's a second miss dito kay Calo. Same result. Humalik lang sa ring. Escalona. Mr. Excellent. Drives. And drops it to the wrong man. Right now, tumatakbo ang mga taga-Aroroy. Tick Boy de Rosario, wide open for 3, pero wala ng oras. Sayang yon for Tick Boy de Rosario. Hindi umabot ang transition play na yon. Anyway, leading by 10 itong mga taga-Placer, partner. So talagang I think ramdam yung kawalan ni Hafer Mondragon dito sa panig ng mga taga-Aroroy. Kung kakapanood mo lang, bakit magtatanong ka, asan si Hafer? Well, he committed a disqualifying foul kanina. Kaya nasa labas po siya ng playing court ngayon. At ito, as you can see the highlights of ito si Froilan Magubat. Talagang sabi ko nga, partner, medyo mabagal yung pag-pick up niya ng points dito for Team Placer. While ito ng mga si Tick Boy de Rosario kanina, talagang yung points niya dito is nag-file up na. But again, the question is, sino pa ba ang mag-step up for Team Aroroy dito? Sabi nga natin na wala itong si Hafer Mondragon dito sa ating ball game. At this is the last game of our quarterfinals, and after this, sa semifinals na po tayo. But again, sabi nga natin, itong dalawang kupunan na ito, matalo, manalo, pasok ito sa semifinals. Pero ang hinahabol nila dito ay yung mag-top sa kanilang bracket para magkaroon ng twice to beat advantage comes the semifinals. Oo, dahil yung ano po, na-explain na natin ito, magko-crossover, di ba? Yes, partner. Sa kabila, San Fernando and Baleno ang naghihintay, if I'm not mistaken. Yun ang ating ang makakalaban ng Baleno ay yung top 1 dito sa bracket yes. B. But again, scorers natin, leading scorers, Tick Boy de Rosario, 24 points na. Ito si Froilan Magubat, 17 points. But again, ito yung napansin natin, partner, 14 turnovers itong mga taga-Aroroy dito. 8 lang for Team Placer. Tumakbo ng matulin si Escalona, and I guess that's a traveling. Ayan, Escalona was called for a traveling violation. Calo to De La Peña. Tick Boy goes inside. Malamya yung kanyang tira, medyo kapusyon, pero mananatili po ang possession sa mga taga-Aroroy dito. So, ang tanong dito rin is hanggang kailan tatagal dito si Tick Boy? Babad na babad siya sa larong ito. Calo fires and missed. Now Bughaw has the ball for Placer. Looking for the point guard. Ayan, nakita si Escalona, binigay sa kanya yung bola. Now to Racho. Wide open for 3. Mintis. Nakuha ni Racho. Castro. At mayroong foul. I guess it will be Anden Calo who will be called for that one. Ayun na nga. It's the first foul dito ni Anden Calo. At ito, blob for Team Placer dito. Mga kasurog, hold on to your seats. We're now on the 4th and final quarter ng git-gitang laban ito ng mga taga-Placer at ng mga taga-Aroroy. And there goes the putback nitong si Steve Castro.
Grabe, second chance opportunity for Team Placer, partner. So, how can you defend that shot, partner? Tama. 12 puntos na po ang kalamangan dito. Mali ang napasahan ni De La Peña. Ngayon naman ang mga taga-Placer. Botohan. Kicks it out to Castro. Balik kay Botohan. And there goes. A nice play. I think that's one of the nicest plays na nakita ko dito sa larong ito. Very unselfish on the part of Castro and Botohan. Grabe. As we take a look at the bench of nitong mga taga-Placer, looks like hindi pa sila satisfied sa nangyayari ngayon that they are now leading by 14 points. Parang hindi pa satisfied dito si Coach Edsel Vallena, no? Talagang malaki yung pagkawala dito ni Hafer Mondragon, partner, when it comes sa kanilang front court defense. Yung kanyang inside presence ay talagang malaking kawalan sa parte ng mga taga-Aroroy. So, balik tayo dito with 59-73. 8 minutes and 29 seconds remaining sa ating ball game. And ito, inbound play for Roy. Calo Brothers nasa loob. Kailangan nilang tumulong dito. Tulungan ng kanilang mga veterano. Tingboy Del Rosario against Botohan. Goes baseline. Tumira. Behind the glass. What a shot by the Aquaman Tingboy Del Rosario. I was almost speechless. Tinitingnan ko, saan ba yung tinira yun? Sa likod pala ng board. Grabe. Alright, merong foul at the other end of the court. That's the second foul ng Tingboy Del Rosario sa ating ball game. At ayun, nakita natin yung slow-mo kanina, kaya lang automatic naman nag-commit siya ng foul. At ayun, meron na namang foul. Nakita ang ating referee na si Edward Faraon. Nawagan pa ng technical dito sa El Menyo because of continuous complaining to the call of the referee. Yun ang problema, partner, pagka pumasok na sa ulo ang laro. Yun nga, yun ang sinasabi natin. Yun kay Hafer Mondragon kanina, ganun din na nangyari. Placer is a very systematic team and they can play mind games. Time out dito itong mga taga Placer. But again, sabi ko nga, partner, medyo lumalaki na. Lumalobo na. Dito. 74-61. Again, this contention between these two top teams ay pinag-aagawan po nila ang top seed sa bracket B ng ating quarterfinal na after this one, dadako na po tayo sa semis. Okay? Mas maganda yung nasa top ka kasi dalawang beses ka dapat talunin ng nasa opposing bracket. Na top 2 doon kasi nga may crossover. Talagang may luxury ka na manalo lang ng isang beses, pasok ka na sa finals, di ba? Yes, partner. And again, palapit na po tayo at malalaman na natin kung sino ba ang kauna-unahang magkakaroon ng Ako Bicol Cup Masbate Champion, partner. Tama. And again, the long wait is over also at madali na matunghayan natin yung ating inter-province dito. Tama. This is the last leg of Ako Bicol Cup. Inbound play, nakuha ni Bughao. And he was called for a traveling violation. Good defense on the part of Rehuso. Naapektuhan niya yung pag-pick ng ball nitong si Bughao after that inbound ni Escalona. So ito, striking distance pa rin itong mga taga-Aroro with 7 minutes and 52 seconds remaining. This is a 13-point lead para sa mga taga-Placer. Tingboy Del Rosario. Tumira na naman ang 3.
Muntik na, malakas. partner. Oh, muntik na naman pumasok yun. Ayan si Botohan. Medyo early yung take-off doon ni Melvin Botohan. Sabi niya, layo pa pala. Muntik na maagawan si Tikboy. Tikboy goes all the way. Pumasa. Almine. Pumasa din. At meron na namang foul na nakita. Itong ating referee against Almine. Offensive foul, number 47, Almine. Fifth, personal foul. Fifth, team foul. Excluded player. Ano to? Excluded player. Itong si Roy Almine. Yun. Dahil committed his fifth and last foul. Medyo overpassing on the part of Team Aroroy on that play, partner. That could have been a shot for Rehuso. 7 minutes pa to, partner. Wala na yung dalawang bigs ng Aroroy. Botohan. Escalona. Escalona na. Castro. Ginugulo ni Tikboy de Rosario. Good defense on the part of the Aquaman. Right now, nasa kanilang bola. Calo. Binigay kay Aljon. Balik kay Anden. Wala masyadong ball movement, partner. Ito mga taga Aroroy dito. Aroroy, Buti tama. na lang nakahanap ng foul doon. So kung makikita mo, one-sided, partner yung offense nila, no? So wala masyadong ikot ng bola. But again, buti na lang nakahanap doon ng foul itong si Aljon Calo. He decided to drive. But again, sabi nga natin, matitest naman dito yung nerves ni Aljon Calo. Kasi kanina, dalawang free throw ang minintis niya dito, partner. Sige, dito. Subukan niya na maibuslow na ito dahil sabi ba, tama ka. Kanina, dalawang free throws ang minintis niya. Importante sa kanila na pumuntos. At yun naman, kung kanina, humahalik lang sa tip ng ring. Ngayon naman, medyo malakas ang konti ang kanyang tira. So, hindi pa nakaka-adjust sa free throw line. Itong si Calo, siguro talagang napapressure din siya. Look at, or listen to that drum beat. At ayun, naipasok na finally ang free throw. Ito, balik sa 12, partner. So, this is manageable pa din for ating Team Aroroy. Para tayo dito ginayanig ng mga drum beats na yan. Tarosa. Racho being defended by Rehuso. At ayun, he loses the ball, but it will stay with Placer. 7 seconds to shoot. Balik kay Castro ang bola. Now to Eligado. Gets fouled. Oh no, that's a jump ball. Good defense para dito kay Contojos. Talagang siya na lang ang halos sa tirang big man dito for Team Aroroy. But again, good defense on the part of Team Aroroy on that play. This is just a 12-point lead, partner. And I think it still happened dito po. We still have 6 minutes. Kaya hold on to your 6, mga kasurog. Calo. Balik kay Calo ang bola. Muntik nang mabitawan yun. Tumira ng 3. Wala. Rebound. Jamir Eligado. Still can't connect itong si Anden Calo. Yan na nga. They were also trying hard itong mga taga Aroroy na makapag-contribute itong mga locals. Good defense there. Tarosa. Ayun. I was distracted by the defense of Tikboy de Rosario there. Obvious yun. Castro. The ball will stay with Placer, but they only have 6 seconds to shoot. 6 seconds to shoot. Again, opportunity for Team Placer for this blob. Kanina naubusan sila ng oras eh. Let's see kung ma-execute pa nila ito. They need to shoot now. At yun, umabot naman sa oras pero sablay ang tira. Nice pass. And nice try para dito kay Mortel. Challenging the big guy. Eligado. Another chance para dito sa mga taga-Aroroy to inch closer dito, partner.
sabi nga natin, they are given opportunities dito. Tama, partner. But again, Sige. that's an inbound play. So, pass ball ata yun, partner, for Mortel. Tekboy has the ball now. Tumira ng 3. Short. Nakuha ni Mortel. And they keep it alive. Tekboy. Inilabas kay Mortel. Mortel steps back. Open for 3. Bang! That's a perfect play. Para dito kay Mortel. Back to a single-digit lead, partner, for Team Aroroy. Sabi ko nga, talaga, sabi mo kanina, itong mga taga-Aroroy, itong locals, talaga, they are trying their best, partner, para mag-step up dito. And napaka-patient nila on that play. Pero yon, binawi ka agad ni Eligado yon. And now Aroroy has the chance to score once again para mas matapyasan pa ang kalamangan. Rehuso. Balik kay Mortel. Mortel. To Tikboy. And that 3 is good! For Tikboy del Rosario. Balik sa 8, partner, ang hinahabol dito. So, So, buhay na buhay pa po itong mga taga-Aroroy. Unti-unti nakakahabol dito ang mga taga-Aroroy. Placer needs to be careful. At ayun, sablay ang tira. Itong si Steve Castro sa corner. Kaya lang naagaw ni Racho ang bola. Balik sa kanila ang possession. Ito, good job on the part of Racho. Hindi minadali. But again, open siya doon. At yun, kinalabaw nitong si Jamiri Legado. Itong si Randy Cantonos na nasa foul trouble na din. Cantonos launches sa 3. Mentes. Foul ang nakita ng referee on that play. Medyo ano yun. Nagawa ng bola. Oh, medyo maagang tira for Randy Cantonos, partner. Buti na lang, lucky break. Balik sa kanila ang bola. At ito, medyo si Steve Castro dito sa gilid. So walang foul? Oo, walang foul, I thought partner. there was a foul. Walang foul. So good effort on the part of Rehuso for contesting that loose ball. Nagkapalitan dito ng tao. Itong si Castro, upo muna. At si Racho. Balik dito si Escalona. Tekboy has it. This guy can do wonders for his team. Let's see kung anong gagawin. Ayan, tumira. Hoping to dish a foul pero walang tinawag ang referee. At ayun, Tarusa finishing with his right hand. Mortel. Oh! Talaga ipipilit na yun ni Tikboy yung tira na yun kasi paubos na yung kanilang shot clock. But again, good defense on the part of Team Placer and good 2 points ito din sa Tarosa. But again, on the other end, partner, ito si Ronald Mortel ay talagang very focused dun sa tira niya na yun. Tawagan ng foul itong si Carl Escalona. That's quite a dangerous shot dahil sumabit yung paa niya and muntik nang magkaroon ng hard fall itong si Mortel. This ang kanyang unang tira sa free throw line. This pa rin. Dahil sa yumayanig na drum beats na ibinibigay ng mga taga-Placer dito. Pasok ang pangalawa using the board. 11 points ang abante dito. Ang ubat open. Wala. Tekboy still battling for that ball against Tarosa. Now, open na naman. Jamir Eligado. At finally, nakuha ni Tekboy ang rebound. Binigay kay Calo. To Randy Cantonos. Randy Cantonos. Mortel. Walang clear shot. Calo is open. Bang! Pasok ang tira. Nitong si Alvin Calo. Match needed 3 for Team Aroroy dito. For Calo. Again, 8-point lead, partner. Oo, single digit na naman.
Last 2 minutes. Just gonna be Mangubat open for that one. Wala, nakuha niyang kanyang mintes. At eto na mga taga Aroroy. Rehuso using the left, challenging the much taller guy, Botohan. What a gutsy shot. Wala dito kay Rehuso. Eto. This is just bumabangon at bumabalik dito. Hold on to your seats mga kasarog. We have a ball game here inside the Milagros Multipurpose Covered Court. Yes, partner. At ito. And This is high just a stakes 6-point for lead. both teams. Tingnan natin dito, timeout itong mga taga-Placer at tingnan natin kung ano ang idodraw dito ni Coach Villena. Tingnan natin. Pero titingnan din natin yung Aroroy. How are they going to defend this opportunity for Placer na madagdagan yung kalamangan now that they are only down by 6 points. Kanina double digits yan for as high as I think 16 points. Yes, partner, good. Sabi ko nga, good efforts on sa local players stepping up kahit wala itong si Happer Mondragon dito. But again, ang tanong natin, magtutuloy-tuloy kaya ito for Team Aroroy. This is just a 6-point lead with 1 minute and 44 seconds remaining. So we have a ball game here, partner. And look at Edsel Villena instructing his boys of the things to do dito sa pagkakataong ito. So ito, kailangan dito ng isang stop nitong mga taga-Aroroy. Ito po, naglalaro ang Aroroy without a Hafer Mondragon kasi nga yung disqualifying foul of that second quarter. Escalona. Eligado. Eligado to the corner. Goes back to Eligado. Eligado attacks! And yes! That's good! Good play on the part of Team Placer. So ito, partner. Mortel setting this one up. To the corner. Tumira ng 3 si Calo. Malakas. Rebound. Mangubat. To Botohan. Botohan now. To Escalona. The safest guy to hold the ball sa pagkakataong ito. And right now it's Tarosa against Tick Boy Del Rosario. There goes the bump. The shot was no good. Ayun naman si Legado. Umatake! Good block on the part of Randy. But again, second chance opportunity for Escalona fires a 3. Wala! And ayan, daming second chances for Placer pero they cannot connect sa last na mga sequences na yon. And right now, it's Aroroy's basketball. Merong 41.9 seconds to play dito po sa ating matinding bakbakan na tutunghayan dito sa ating quarterfinals. Tick Boy fires! No! Nakuha ng kanyang kakampi. Mortel, tumira din ng 3. Malakas din pero swerte at nakuha ni Cantonos ang rebound. Mortel goes to Tick Boy. Tick Boy fires! That's a Hail Mary shot. Hindi umabot yung tira ni Tick Boy kaya it will be a 24-second shot clock violation. This is an 8-point lead with a slim time to play. Shot clock is off na pagbalik natin dahil 13.4 seconds na lang ang nalalabi. So wala, napakalaki na ng pagkakataon dito ng Placer to get the top seed spot sa bracket B ng ating quarterfinals and papasok sila ng semis na nasa taas pa rin. 13.4. Ito. Reigning supreme dito po sa ating Ako Bicol Cup Masbate. At least for this bracket dito sa quarterfinals. But then again, balikan natin from the very start sa ating first round elimination. Wala po silang talo coming up to this quarterfinals. And hanggang ngayon, mukhang hindi pa ito matitibag. At ito.
as we wait for the resumption of the ball game. So this could have been a different story, partner, kung nandito si Hafer Mondragon for Team Aroroy. Sabi nga natin, naibabanan itong mga taga-Aroroy sa 6 ang kalamangan itong mga taga-Placer. So last 13.4 seconds remaining. Mangubat will inbound. Eligado gets fouled. Penalty na dito. Again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Of course, sa tulong na rin po ng ating putihing representative na si Kong Jill Bongalon. At ayun, pasok po ang unang free throw nitong si Jamir Eligado. Pasok na rin ang pangalawa. So, 10-point lead. 11 seconds to go. Time out dito ng mga taga Aroroy to draw their last play, partner. Tama. Ito. Until the last drop talagang never say die. Dapat ganun, partner. So hindi pwede na relax, hindi pwede na mag-give up na. Oh. Laban, sabi ng mga taga-Aroroy. Medyo malabo na, pero sige, susubukan pa rin natin. That's the attitude. Yan ang karakter na nade-develop natin sa ganitong klaseng sports, sa ganitong klaseng liga. At sana po ay alam mo na, tuloy-tuloy sa adhikaing yon. Ma-develop ang sportsmanship, and this is a good gesture on the part of Aroroy team, not giving up. Kahit yun na nga, medyo sabi nga natin malabo na, 10-point lead ng mga taga-Placer dito. Ayun, automatic foul itong si Botohan. So 14 foul, that is the fouls to give, partner. So titingnan kasi nila yung play na Edrino dito para mabasa. Ito. Naagaw ni Escalona. At can't manage to get that ball. Itong si Mangubat, but that will end this game. Okay. Placer still prevails. And yun na nga, with their perennial dominance dito sa larong ito. And Aroroy was a little bit short in depriving this team para sa kanilang unang panalo or unang pagkatalo sana dito sa ating liga. Then again, yon, Placer is the one who will bag this big win kontra dito sa mga taga-Aroroy. And Coach Edsel Vallena's boys and the system patuloy po na nagbibigay ng damage sa mga nagbabalak na talunin sila dito sa ating liga. So again, ito po ang pagtatapos ng ating quarterfinals for Bracket B. Number 1 team is Placer. And number 2 team is itong mga taga-Aroroy. So sa bracket so A naman. Sinong mga kalaban nila? Oo, sa bracket A naman, San Fernando, number 1 team. And number 2 team sa bracket A is Baleno. Ito.
dito. Okay, so Yun po ang ating magiging so ito na, mula sa bracket A, Baleno will face Placer and they will try to beat the Placer team twice para makausad sila sa ating championship series. Samantalang itong Aroroy naman na nasa top 2 seed ng bracket B ay susubukan din na talunin ng 2 beses itong mga taga San Fernando para sila din ang makapasok sa final round or final series natin. So yan po ang mga aabangan nyo sa mga susunod na yugto ng ating paliga dito. We're headed to the semis ng Ako Bicol Cup Masbate after finishing a 3-day mission dito po sa ating quarterfinals. And then again, congratulations sa mga teams na nakapasok sa top 4. And kudos to Team San Jacinto and Team Katayngan who lost dramatically kanina kontra sa mga taga San Fernando. And again, congratulations to these teams na nakapasok sa ating quarterfinals. And of course, congratulations din sa natirang 4 na teams na papasok sa ating semifinals. So yun, palapit na tayo at maalalaman na natin kung sino ba ang kukoronahan na kauna-unahang Ako Bicol Cup Masbate champion. And of course, we're really excited, partner, kasi nga unti-unti na at papalapit na tayo sa ating Ako Bicol Cup Inter-Province. And doon malalaman na natin kung sino ang kauna-unahang magiging Ako Bicol Cup Bicol champion sa ating liga. Okay, so sige, what are the factors kung bakit nabigo ang mga taga-Aroroy dito sa larong ito kontra sa masasabi nating very systematic team headed by Coach Edsel Vallena? First, as I can see, partner, no, Team Placer is more prepared compared to Aroroy. Bakit ko nasabi yun? When it comes to their system, when it comes to their plays, well scouted nila itong Team Aroroy, partner. Kung mapapansin mo, kahit dun sa mga baseline inbound, alam nila kung anong gagawin itong mga taga-Aroroy. That's why nababantayan nila yon. And of course, alam din nila kung ano yung capacity ni Tikboy Del Rosario and ni Hopper Mondragon, partner. Sabi nga natin, malaking bagay din yung pagkawala ni Hopper Mondragon dito sa larong ito. So, yun ang tiningnan ko dito sa game na ito. That's why, sabi ko, paulit-ulit ako kanina, sino ang magi-step up for Team Aroroy na wala si Hopper Mondragon. So, yun, partner, siguro ang naging kulang dito. But again, for these two teams coming off this quarterfinals game nila, as a super identical, partner, yung kanilang team stats. So sabi nga natin, kayang-kaya makipagsabayan ng mga taga-Aroroy dito sa mga taga-Placer. But again, sabi ko nga, ang mananalo ay sino ba talaga yung pinaka-prepared dito sa ating ball game. So I think the more prepared team is Team Placer, and they scouted well itong mga taga-Aroroy dito. So once again, Team Placer reigning supreme, at least for the bracket B dito sa kakatapos pa lang natin quarterfinal round. And I guess that's it for us, Coach Paul. This has been yours truly, Alex Madronio, or also known as Kapa Morgan. Again, with doing the work with Coach Paul Sepe. At sige, bye-bye time for us right now, and see you sa semis. Abangan niyo po kami dyan, and good luck sa lahat ng mga teams na nakapasok po. And ito, ibato na natin sa ating courtside reporter na si Miss, sino ba nandyan? Si Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, please come in. That's the end of quarterfinals, and congratulations, Team Placer. I am now with our kasurog player of the game na si Jamir Eligado, wearing jersey number 17, who scored 22 points, 6 rebounds, and 1 steal. So Jamir, naging gitgitan ang inyong laban against Team Aroroy. Ano yung ginawa ng inyong team para tuluyan ng mapigilan ang kabilang kupunan sa paglamang? First of all, nagpapasalamat kami sa Panginoon, tapos sa mga sumusuporta sa amin, kila Mayor Eusebio Dumuran Jr., tsaka sa mga supporters namin na taga-Placer. Unang-una, sobrang tight namin nung first half. Ako, sobrang tight ko. Then,
nag-adjust lang kami dun sa offense namin, sumunod kami dun sa sistema ni coach and nagtiwala lang kami sa laro ng bawat isa sa amin. Yun lang. Ayan, your team already has a spot for the semifinal round. Anong improvements pa ang gusto mong i-work on sa iyong sarili as a player? Yun lang, yung sa sistema, sumunod lang kay coach lagi. Tapos mag-adjust lang kami dun sa defense namin. Tapos mag-start lang kami ng one page lang. Maglaro lang kami as a team. Ayan, aasahan namin yan sa inyong semi-final round performance. Now, grab your chance naman para batiin at pasalamatan lahat ng iyong supporters at ng iyong team. Shoutout sa mga pamilya ko dyan sa Tarlac City, tsaka yung mga tita kong magaganda sa UAE, tsaka yung lola ko, tsaka yung lolo ko na nanonood sa akin, tsaka yung girlfriend ko. Alright, thank you and again, congratulations Jamir Eligado and Team Placer. Mga kasurog, abangan ang semi-final round on Friday dito pa rin sa Milagros Covered Court. For further updates, follow us on social media platforms, including the Facebook pages of Ako Bicol Party List, Representative Zaldico, and Ako Bicol Online TV, as well as our YouTube and TikTok accounts via Ako Bicol Cup. This has been Barbie Floriano, Ako Bicol Cup Courtside Correspondent, saying good night mga kasurog.